guys! Welcome back to my channel, and yes, it's another vlog for another cooking recipe. And yes, gagawa po ako ng Pichi-Pichi. Oh my God! Wow! Gusto niyo bang malaman at matutunan kung paano gumawa ng Pichi-Pichi? Oh yeah! So kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and hit mo na rin yung bell button para updated ka sa mga new videos ko. So keep on watching! So guys, the ingredients are 1 kilo of kamoteng kahoy or balinghoy, 1/2 kilo of sugar, salt, and ginadgad na niyog. Let's start cooking! First guys, balatan ng balinghoy, then hugasang mabuti. Second, kailangan po natin gumamit ng kutsilyo. Mag-ingat lang guys at iiwas po sa mga bata. Then guys, hatiin po sa gitna ang balinghoy. Alisin po yung mga ugat-ugat guys sa gitna. Once po kasi na naisama nyo yan sa luto, mapait po yan. Then guys, hiwain nyo lang din po ng maliliit. Yung katamtamang liit lang po. So, ayan guys, hiwa na po siya ng maliliit. Then, kailangan po natin gumamit ngayon ng blender. Kaya ko po siya pinahiwa sa inyo ng maliliit para hindi po mahirapan yung blender na gagamitin nyo. Kasi kailangan po natin is mapino talaga siya. So, ayan guys, i-blender na po natin. Then, lagyan po ng kahit konting tubig po. Make sure lang guys na na-blender nyo po siyang mabuti para po pinong-pino yung ating balinghoy. So ayan guys, napaka-affordable po talaga nitong gawin, tong Pichi-Pichi. Una po, itong balinghoy is 20 pesos lang po ang per kilo na bili ko. Then 1/2 kilo lang naman po ng sugar. Then yung grated coconut lang din po yung kailangan nyo. Kaya swak na swak po sa pang business to guys. So, ayan guys, after nyo pong i-blender, syempre, isasalin nyo na po yan sa mixing bowl nyo. Then, yung natira, ganun lang po ulit, i-blender lang po ulit ng mabuti. So, ayan guys, na-blender ko na po lahat. Next po guys is i-drain po natin itong mabuti. Then ayan guys, after nyo pong i-drain, pwede na po nating lagyan ng salt and sugar. 1/2 sugar lang po yung ginamit ko dito. Then lagyan nyo lang po ng kahit konting salt lang po. Then ayan guys, mix nyo lang po, haluin nyo lang po mabuti. So ayan guys, ang next po is optional lang guys. Kasi gusto ko pong gumamit ng food color. So, ayan, optional nga lang po. Pwedeng hindi po kayo gumamit nito. Bali, gumamit po ako ng 3 color which is red, green, and violet. So, ito po,
I-separate po muna natin siya sa tatlong lagayan dahil nga po lalagyan ko ng food color. So, ayan guys. Next po is lagyan na po natin ng butter yung bawat molder. So, ayan guys. Lagyan na po natin yung ating mga molder. Huwag nyo lang guys nakapunuin kasi mamaya naman po is aalsa yan. So ayan guys, tapos na po natin lagyan yung ating mga molder. So, pwede na po natin siyang isalang sa ating steamer for about 20 minutes. Then, mamaya, toothpick check tayo para malaman kung okay na yung ating pichi-pichi. Then, guys, take note po ulit. Yung takip po ng inyong steamer is lagyan nyo po ulit ng damit. Kasi nga po, yung po yung sisip-sip or mag-a-absorb ng tubig habang nai-steam yung ating pichi-pichi. Then, after 20 minutes, toothpick check na po tayo. So, ayan guys, kita nyo naman po na mukhang luto na talaga siya. So, wala na rin ding sumasama dun sa ating toothpick. So, pwede na po natin siyang hanguin. Then, palamigin po muna natin siya. Pwede na po ulit tayo magsalang ulit ng pang second batch natin, lalo na kung marami kayong nagawa. So ayan guys, medyo malamig na po sila. So pwede na po natin silang tanggalin sa molder. Gumamit po ako ng isang malinis na barbecue stick. Then lagay ko muna dito sa isang plato habang iniintay yung pang second batch na sinalang ko. Ang bango talaga nila guys, promise. And tinikman ko po, tamang-tama lang po yung tamis. So ayan guys, lagyan na po natin ng ginadgad na niyog ang ating mga pichi-pichi. Ayan na sila guys. Maganda talaga tong pang business guys kasi bukod sa affordable siya, patok to kasi masarap talaga siya guys. Katulad nito, as in mabango, tapos malambot talaga yung pagka-steam, pagkaluto. Kasi na-i-blender natin ng mabuti, kaya malambot talaga siya. Wala talagang sumasama ng mga buo-buo. Kaya maganda talaga yung kinalabasan. Gusto ko talagang i-business na yung mga vina-vlog ko guys kasi okay naman talaga siya. Masarap naman talaga sila. Syempre, ako yung nagluto. Alangan naman laitin ko yung luto ko. Pero puwera biro, guys, kasi gusto ko talaga siyang i-business. Alam niyo yun, puhunan lang yung kulang. Aray! Aray! Nako! So, ayan guys, kung may mga suggestion kayo, may mga gusto kayong ipagawa sa akin na okay naman at affordable naman yung mga ingredients, gagawin natin yan. So, ayan guys, Pichi-Pichi Serye is done. Sana po may nakuha po ulit kayong idea and sana po nagustuhan nyo tong video natin for today. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga videos ko. Thanks for watching!